Displaying information on the electronic navigational chart using other information. Sa paraang ito, makakakuha ka ng information ng object or events added by the user. I-right click sa chart display area upang lumabas ang context menu at iselect ang other information. Ang cursor ay magiging select cursor. Subukan natin kumuha ng information ng isang object na already embedded o included sa chart mo. Halimbawa, ang boya na ito. Kapag clinic ang boya na ito, mapapansin sa iyong display panel sa alarm na nakalagay no object. Nagpa-flash siya ngayon ng kulay blue na no object dahil ang ginagamit nating paraan ay other information. Subukan nating maglagay o mag-add ng information upang magamit natin ang other information. Sa iyong display panel, makikita ang event mark. Ang box na ito ang event mark. Kapag clinic ang event mark, magkakaroon ito ng posisyon kung saan i-clinic ang event mark na nag-i-indicate ng current position ng iyong barko. Pasukan natin ng comment. Halimbawa, fire drill. I-click ang apply at OK. Mapapansin sa nakaraang posisyon ng barko may lumabas na event mark. Ang event mark ay isang uri ng other information na idinagdag ng user. Gamitin natin ngayon ang other information. Right click, other information, i-select ang event mark, lalabas ang information ng event na may comment, fire drill. Ito ang paggamit ng other information added by the user.